Ganda ng view. Yeah boy. Yun, good morning mga kapatpat. Time check, 7:09. Dito tayo nag-start sa UP Diliman. Sabado nga, dami nag-jogging. Labas tayo dito sa likod ng UP, sa may side ng Katipunan. Itong direksyon na daanan natin, itong papuntang Buso-Buso, ito rin ang ruta papuntang Sierra Madre. Sayang nga lang kasi kailangan ko bumalik ng alas 12 ng tanghali dito sa UP. Kaya hindi natin masasagad, hanggang Buso-Buso lang muna tayo. Pero bago yan, huwag nyo kakalimutan matatakas kasabihan ng mga Kastila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay suwertihin. Hindi nag-skip ng mga special yung suwertihin. Tapos mamaya pala, meron akong nilang drone. Imbis na gagawin natin, papalipad tayo drone. Okay, Katipunan flyover. Wakali tayo dyan. Tapos rock music, pasok! Itong ruta na Buso-Buso, halos parehas to na ruta ng Taktak. So ito, malamang familiar to kung napapanood nyo yung mga vlog ko ng Taktak. Pero yung Taktak, kakanan kasi sa ito sumulong. Ito naman, diretso tayo papuntang Copium. Oh, yaga mag-traffic dito ah. Kayunta na tayo, kayunta, 7:28. Ah, hingal. Kapagod. Kasi Antipolo na pala yun. Wala na yung mga kainan dito ah. Dati dami rito eh. Mga goto, lugaw. Ngayon nakikita ko na ulit yung mga ahon dito ah. Naalala ko na, madaming rolling. Yun ang itsura ng terrain dito pa Buso-Buso. Una rolling hills, tapos maya dire-diretsong ahon na yan. Pakit ng Buso-Buso. Ay, salamat, lumusong din. Ang dami rin rolling hills kanina. Time check, 7:55. Dami na tayo nakakasalubong na nag-uwian sa kabila oh. Maka-ano muna tayo, tubig sa tinapay. Di ba ako nag-aalmusal? Dito may nakita akong bakery. Magkano sa pineapple? Nabili isa at saka isang mineral. Ay, salamat na kapag merienda rin. Nalibago ako rito sa direksyon na Buso-Buso. Parang feeling ko ang layo na itong part na to. Ang lapit pa lang nito eh. Tanghali na itong punta natin ng Buso-Buso na to. Itong alas 8. Yung iba malamang pauwi na. Ayun o, nakikita natin. Marami nang pauwi. Kung may makakasabay mga tayong paakyat, konti na lang. Lalo yung iba, mga pasyera. Naku, weekend nga pala ngayon. Malamang maraming motor dito sa direksyon ng Sierra. Time check, 8:10 ng umaga. Dito na tayo sa Inarawan ng Tipolo. Itong ruta nga pala to mga kapatid, ito rin ang ano, ito rin na papunta Tanay Rizal, Infanta Quezon, tapos Santa Maria Laguna. Dire-diretso lang yan. Actually yung Batman loop na sinasabi, dito rin ginagawa yun. Taikot dito, dito lahat yan. Minsan nga babalikan ko ito ng weekday. Masarap mag-bike dito pag weekday. Lalo ko sa may bandang part doon, wala masyado na sakyan. Pagka ganitong weekend, ang daming motor dyan, delikado. Ang daming nagbe-banking. Ayun, ako. Ito isang mahabang ahon to. Dito sa taas. Medyo banayan pero mahaba-haba rin yan. Para mga 200 meters sa steady ahon. 9% gradient pala to. Nakakapanibago yung ahon. Lalo kapag matagal mo din nababalikan yung lugar. 9%. What? Dinaanan lang tayo ng mga yun. Pagod si Ian Howe. Uy, na-miss ko to ah. Alam ko yung unang kita ko rito sa apart na to. Unang beses ko narating ng bike ko, layong-layo ako. Sa gandang-ganda. Ito pala tayo magpalipat ng drone.
Pasok! Pagod eh, pagkatapos ng lusong ng Arsicola. Ahon na naman yun, tinggal na ako. Parang lumayo talaga tong buso-buso. Tagal ko kasi hindi nakapadjak dito. Siguro, kaya nga ba huli? Sobrang tagal, nakalimutan ko na. Pero dati madalas ako rito hanggang Sierra Madre Hotel. Eto na. Ito na yung dire-diretsong ahon. Tapos hanggang doon na sa Shell buso-buso. Mamaya tayo magpapalipad ng drone pagpabalik para dire-diretso yung padjak natin. Kaya nagpalipad ako ng drone at tuyon ako paus eh. Kaya kailangan mag-warm up ulit. Dire-diretso yung muna natin. Saka wala na recover to, alam ko eh. Kung meron man, konti-konti lang. Haba pa yan. Pero mamaya bulusok tayo dyan. Rock music, pasok na, pabalik, mahaba-haba. Gagi. Sabi ko kanina mamaya na ako mag-drone. Kaya lang nakita ko yung spot kanina. Ganda pa yung sikat ng araw. Saktong-sakto. Kaya nag-drone muna ako. Diretso na to hanggang ano, Shell buso-buso. Nabantilawan na naman ang tuhod ko. Lumamig na naman. Nakakapanibago, marilaki. Hirap talaga pagka matagal mo hindi binabalikan yung lugar. Pagka madalas ka dun sa lugar, kabisado ng mga masel-masel mo yung ahon eh. Na-anticipate mo kung kailan ka pupersa ng konti, kailan ka magre-relax. Dami kong palusot. Hanggang ngayon pala hindi pa rin na-adjust tong part na to ng ano, highway. Pero parang ganito, masikip. Pag nagkasabay ang mga sasakyan dito, mga malalaking truck, mapipilitan kang pumunta dito sa gravel na part. Dati ng ganito to, hindi pa rin naayos. Malapit na to. Pagtapos itong ahon na to, may arko dyan ng ano nga ba? Marikina water something. Tapos lusong ahon, buso-buso na. Shell buso-buso. Pauwi na oh. Ayun na, tapos na yung ahon. Isang lusong ahon na lang to. Tapos na Shell buso-buso. Diyan sa may bandang kaliwa, hindi ko lang alam kung bukas pa rin ngayon. Mukhang bukas ha. May papuntang sa Pinit Road. Napuntahan ko rin dati, maganda rin dyan. Little Baguio ang tawagin. Minsan puntahan nga natin at balikan natin, makapagpalipat ng drone. Tapos dati nung araw, panahon ng mga hapon, may tagus dyan papunta Timberland. Pero nga wala na yata. Ewan ko lang may papuntang ano, AFP Trail, meron pa rin yata. Ganda na tanaw ito sa Wakali. Tapos magpapalipad ang drone mamaya. Punta tayo dun mismo sa may Buso-Buso Hotel para makapagpa-NLP. Okay, nakapag-selfie na tayo dito sa Buso-Buso. Ano muna tayo? Sa may Shell. Time check, 9:30.
Ang tagal na ang biyahe natin. Nakailang hinto tayo para mag-drone. Kahit sa may shell naman. Naku, mukhang uulan pa. Huwag naman sana. Papalipad pa tayong drone. Hanap tayo ng magandang spot. Hindi. Alam ko na. Bandaron pala sa Ledgi. Dito pala. Dami ng ano rito. Pwestuhan, no? Okay. Ganda ng view, oh. Yeah, boy. Yun na, babalik na tayo. Nakapag-drone na tayo sa Buso-Buso. Pwede tayong konting padyak lang. Tapos rock music pasok tayo. Mahaba-habang lusong to. Yun, nakabalik na tayo dito sa spot na to. Ano nga ba kasing pangalan nito? Meron daw puntahan siya sa may likod ng malaking bundok na yan. Ito maganda rito sa pag nagano ka Buso-Buso. Kumpleto rin ang ahon mo rito, papuntot sa kapabalik. Hindi rin madali yung pabalik nito. Lalo kung mag-Sierra ka, napakarami rolling hills nun. Kaya minsan mas maganda pagka mag-Sierra loop ka na lang eh. Papunta rito, papuntang Sierra Madre Hotel, ang daming rolling hills. Tapos pagbaba mo naman sa may Baras, na mas maraming patag doon. Ahon ka na lang sa kabila, sa may Teresa ho, sa may Cartona. Hoy, sa October 27 pala, meron tayong Yaya Ride sa Sarap Mag Bike Shop. Register lang kayo sa website ng Sarap Mag Bike Shop. 300 pesos sa registration. Paparaffle tayo ng bisikleta, mga parts. Tapos may pakain din si Patis. 2 beses magkapakain si Patis, Morato tsaka sa Cubao. Kaya di tayo magugutom sa ride na yan. Register na kayo, kita rin tayo October 27, Yaya Ride. 33 kilometers na rin tayo pabalik dito.
Buti na lang maganda panahon, hindi mainit. Alas 10 na ng umaga makulimlim. Yung pag-akit natin ng Buso-Buso tsaka pabalik, kaya hindi tayo masyadong naalas. Pag yung pauwi natin na to, definitely mas mabilis to. Kasi kagaya nito, negative 2% to. Kanina syempre nung papunta tayo, medyo mas mabagal lang pacing natin dahil syempre pangat yan kahit sabihin mo 2% lang yan, kung mahabang 2%, ahon pa rin yan. Kaya nga medyo mas mabilis ang takbo natin, no? Pababa ng pababa to hanggang dun sa may Masinag. Ayun etong ganito, nung papunta di mo mapapansin na ahon to parang warm up pa lang kasi tong part na to. Pero pagbabalik ang habang lusong. Yun lang, traffic na naman tayo rito. Malapit na tayo sa Masinag 10:27 ng umaga. Taas din, ito papuntang Buso-Buso. Display ko nga dito sa screen yung comparison nila ng taktak, kung gaano ang diferensya sa elevation. Pag dito makikita nyo mataas yung pinanggalingan natin hanggang dyan makikita nyo overlooking na Marikina. Time check 10:35, Masinag na tayo. Parang gantong oras na ako nadaan dito ng ganito Grabe pala traffic dito. Ay salamat, katipunan na. Hiningal ako sa ahon ng galing dun sa Marikina, packet dito sa Katipunan. Oh yes, na yung bike lane dito. Dati may bike lane dito tinanggal na pala yung bollards. Pintura lang naiwan. Mukhang sasaktong 50 kilometers na. Banda rito. Buti naman dito, di tinanggal yung bike lane. Makapadyak tayo in peace. Nakabalik na tayong UP. Dito na tayo pumorma sa labas ng bike lane. Dahil kakaliwa tayo dyan, papasok tayo UP. 11:14, nakabalik tayo sa UP Diliman. Puntahan lang natin yung ating pinagbabawal na technique. Mga gusto mag-park dito sa UP, para may idea kayo, dito ako nag-park sa Goncillo. Minsan naman doon ako nagpa-park sa Balagtas. Dito tayo nag-park sa Agoncillo. Maraming salamat. Abangan yung next long ride natin. Huwag kakalimutan matandang kasabihan ng mga Kastila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Suwertihin. Hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suwertihin. Hanggang sa muli. Salamat. Thank you Lord, thank you Lord. Thank you Lord.